So ayan guys, magluluto tayo ng munggo. Ang sahog niya is manok. Sa manok po ang sahog niya. Yan. Ito na natin. Lalagay natin itong munggo. Oh, ayun, naninilaw pa. Guys, luto na. Naninilaw na yung sabaw. Walang makuha ang palaya. Kaya nilagay ko lang kuditis. Yan. Abot-abot pa eh. Ako maalang ang kuti parya. Okay. So yan guys, luto na yung munggo. Yan. Naluto na po yung munggo. Ang sahog niya ay native na manok.